Sa bawat patak ng ulan may kwento ang lupa. Sa salamin ng mundo ang ating makikita. Sa gilid ng kalsada, puno'y napuputol para sa gusali. Patay ang puso tutol sa likod ng ngiting negosyong sakimang kalikasan ay tahimik na dinadapis ng dilim. May ginto sa bundok, may langis sa dagat, ngunit kapalit ay buhay na di na mababalik pa agad. Tayo ang nagwawasak, tayo rin ang biktima. Sa salamin ng mundo, kasalanan ay yanin kita. Naririnig mo ba ang iyak ng hangin? Sa bawat sugat niya tayo ang dailanin. Sa lamin ng mundo, tayo ang larawan. Kung marumi ang lupa, puso'y may kasalanan. Sa pagitan ng yaman at kasakiman, pipiliin ba natin ang buhay o kayamanan? Sa lamin ng mundo at pumikit, ang bukas ay nasa kamay ng bawat isip. Sa dalampasigan ng alon ay may luha, dahil sa plastik na itinapon ng sobra. Ang mga bata naghahanap ng puno, pero usok ang sagot ng syudad na puno. Hindi kami galit, kami nag-aalala, dahil ang kinabukasan ay unti-unting nawawala. Kung patuloy ang abuso, sino ang tutubo? Kung lupa'y patay na, saan uus mo ang tao? Hindi pera ang tutubos sa sugat, kundi pusong handang magmahal at pag-ingat. Sa lamin ng mundo, tayo ang larawan. Sa ating kilos ang bukas ay nakasalalay. Sa gitna ng ingay, nagkasakiman ang kalikasan, ang tahimik na umaangal. Sa lamin ng mundo at pumikit, ang pagbabago'y nagsisimula sa maliit. Tigil ang pagputol sa huling punong buhay. Tigil ang pagbula sa sigaw ng kalangitan. Tayo ang bantay ng lupang ito. Kinalita-alata natin bago tuluyang maglaho. Sa lamin ng mundo, ngayon ay malinaw ang tama at mali nasa ating tanaw. Sa laban ng kalikasan at kasakiman, pipiliin namin ang buhay ng sangkatauhan. Sa lamin ng mundo, ngayon ay kumilos, bago ang lahat ay tuluyang maubos. Hey, sa bawat patak, may buhay na kataya. Sa bawat tapos, may lihim na ninakaw na. Sa gripo ng bayan, luha ang tumutulo. May yaman si taas, sa baba iuhaw ang mundo. May bakod ang bukal, may tatak ang ulan. Sa kontratang tubig sa tawi pagkaitan. Ilog na dating malinaw, ngayon numero. Presyo sa bawat litro, tubo ang too. Kung sino ang may balde, siya ang hari raw. Pero sino ang iinom kapag tuyo ang araw? Naririnig mo ba ang dasal ng mga bata? Basong walang laman, pag nalap ang basa. Ilalim na akaw, kanino ang sala? Kung buhay ang puhunan, bakit may nagkamal pa? Bigla ninakaw, sinong may hawak? Kung
malinaw ang tindahan. Bawat patak may barcode, konsensya ang kulang. Kung ulan ay biyaya, bakit siningil? Kung ilog ay ugat, bakit pinigil? May halaga ang tubig, hindi lang presyo. May tangalang buhay, hindi Tuloy sa ninakaw, kanino ang sala? Kung buhay ang puhunan, bakit may nagkamalba? Tubig na ninakaw, sinong may hawak? Kung uhaw ang bayan, kasakiman ng salarin ang gabaw. Bukal saan tatako? Pagkayang ilang at saan lulusong ang apo? Ang batas sinong makikinig? Sa sigawan ng lupa, sa iyak ng tubig. Kami kontra sa kaayusan at ayos. Kontra kami sa tubo na pumapatay sa ayaw. May solusyon na patas, may bantay ang bayan. Komunidad ang bantayog, hindi ilang pangalan. Ibalik ang agos, igalang ang buhay. Ang tubig ay karapatan, hindi ari-ari at tunay. Tubig na naninakaw, ibalik sa tao. Sa bukal ng katarungan, doon tayo uhaw. Piliin ang bukas na may malinaw na daloy. Hindi kita ang sukatan, kundi buhay na tuloy. Sa bawat tinga, nalangin ang lupa. Sa bawat tulak may liwanag na luha. Sa usong isyudad, nalulunod ang araw. Pito'y tinakpan ng tubo at lingay. Puno'y binilang, ginawang talaan na bang ang hinga ng mundo'y unti-unti ninanakawan. Sabi nila trabaho, sabi ko'y paalam. Sa hangin at dati libre, yo'y may bayaran. Kung bawat hinga may presyo at tatak, sino ang mabubuhay kapag salat ang lapa? Narinig mo ba ang bulong ng dahon? Humihingi ng pahinga sa bigat ng panahon. Hinga ng mundo, kanino ang kita? Kung hangin ang puhunan, bakit may naghari pa? Hinga ng mundo, wag mong ipapalit sa sandaling yaman, kapalit ng bukas na saglit. Sa bundok ng kalbo, alikabok ang ulan. Sa dagat na bughaw, plastik ang sayaw. Inakalikasan, tinawag namin na sinipsip ang lakas. Iniwan ang pupunaw ang baga ng syudad sa sakit. Bakit pinipili pa rin pumutol at maghukay? May halagang hangin, hindi lang tubo. May dangal ang buhay, hindi na lang ang mundo. Kanino ang kita? Kung hangin ang puhunan, bakit may naghari pa? Hinga ng mundo, wag mong ipagpalit sa sandaling yaman, kapalit ng bukas na saglit. Ububos ang gubat, saang hihinga? Kung patay ang dagat, saan lalakas ang badera? Ang sagot sa tanong ng bukas. Bakit tahimik kapag buhay ang nawawasa? Hindi kontra sa bukas na may hanap buhay, kontra sa bukas na may lubid sa leeg ng buhay. May landas ang progreso na may puso at isip. Komunidad ang bantay, hindi tubo ang isip. Balanse, yakapin ng lupa. Sa bawat hinga, may pananagutan ka. Hinga ng mundo, ingatan ipaglaban. Hindi pag-aari, kundi pamana ng tanan. Pumili ng bukas na may hangin at dangal. Sa tibok ng reggae, buhay ang tunay na yaman. Oh.
lupa, katotohanan sumisi. Sa umagang ginto ang araw sa bukid, ngayon'y tabing iusok, pawis ang kapalit. At nang di na dumaan, iniwan ang ubo. Ang pangako'y trabaho, kapalit ay dugo. Puntok ginawang bilang, lupa'y ginawang tala. Sa ledya ng tubo, balikasan ang wala. Kung progreso ang tawag sa basag na baga, sinuwaan ni bukas sa lupang tigang na. Naririnig mo ba ang pintig ng lupa? Sa bawat hakbang mo, may sugat na gawa. Araw sa alikabok, kanino ang liwanag? Kung yaman ang habol, bakit buhay ang napupunit agad? Araw sa alikabok, huwag mong ipagpalit sa sandaling kinangkapalit ng bukas na saglit. Sa palayan, bitak ang mga pangarap, pulang dumadaan pero di nalula. Pati na ang kalikasan, ginawang tindahan. Bawat punong may presyo, konsensya ang kulang. Kung sikat ng araw ay biyaya sa lahat, bakit mayanin noon ang ganit na kamay? May alaga ang lupa, hindi lang kita, may tangalang buhay. Hindi Araw sa alikabok, kanino ang liwanag? Kung yaman ang habol, bakit buhay ang napunit agad? Araw sa alikabok, huwag mong ipagpalit sa sandaling kinangkapalit ng bukas na saglit. kung kalbo ang gubat, saan sisilong ang araw? Kung tuyo ang ilog, saan lulutang ang pangarap? Kung pera ang batas, sinong maririnig? Ang iyak ng lupa sa alikabok na Hindi sumili. ka maotra sa hanap buhay at bukas, kontra kami sa bukas na sinakalang hininga ng bukid. May daan ng progreso na may puso at isip ko, kooperasyon ng bayan, hindi tubo ang isip. Ibalik ang balanse, ika lang ang tahanan. Sa bawat sikat ng araw, may pananagutan. Araw sa alikabok, ingatan ang liwanag, hindi pag-aalin, inangihilan ang bukas na bukit at dagat. Piliin ang landas na may buhay at angat, sa ugoy ng reggae, kalikasan ng tunay na yaman. Whoa, whoa, whoa. Yeah, pakinggan mo ang bulog ng hangin, sigaw ng dagat at tiyak ng lupa. Sa ilalim ng araw, pawis ng bukiring, mga magsasakang patuloy na naglalaban pa rin. Ngunit sa likod ng bundok may nagbibilang ng ginto, habang ang ilog natin unti-unting nalalason nito. Pinutol ang puno para sa tubo ng iilan, iniwan ng baha, iniwan ng hirap ng bayan. Kasakiman ng hari sa kaharing bato, pero kalikasan ng tunay nagbibigay buhay sa tao. Naririnig mo ba ang pagdaing ng lupa? Bawat sugat niya tayo ang may gawa. Ang kalikasan ay ating mahalin, huwag kaya ang tuluyang magdilim. Sa gitna ng yaman at kasakiman, ang mundo'y umiiyak, humihingi ng tahanan. Sana'y ating mahalin, sa bawat hakbang, sa bawat awitin. Hindi pera ang magliligtas sa atin, kundi paggalang sa lupang ating angkin. Sa baybayin ng koralis ay namamatay dahil sa basurang itinapon ng walang pakialam. Mga bata sa isla wala nang mahuli dahil sa pabrika na walang tigil sa pagdumi. Habang ang iba'y nagpapakasa sa saluo, ang kalikasan na unti-unting nauubos sa abuso. Sino ang tunay na mahirap, sino ang talo? Kung ang hinaharap natin ay nawasak mismo ng tao. Di pa huli para baguhin ang daan, ang bukas ay nasa ating mga kamay lang. Kalikasan ay ating mahalin, bago pa
hanggang siya'y pumanag sa atin. Sa bawat puno at patak ng ulan, naroon ang buhay na ating pinanghawakan. Ating mahalin, hindi lang sa sita kundi sa gawain. Sa mundo na sugatan ng kasakiman, tayo ang lunas, tayo ang dahilan. Kung mawawala ang ilog at gubat, saan tutungo ang ating mga anak? Kung ang hangin ay puno ng lason, saan nating hakapan ng bukas ng panahon? Hindi ko gusto ang mundong puro sementado, na walang punong masasandalan ng tao. Kaya ngayon pa lang tayo magising, bago ang lahat ay tuluyang mupos at mapaon sa dilim. Tigil ang pagnanakaw sa kalikasan, ligang respeto, hindi kasakiman. Di tayo hari sa lupang ito, kaloy katiwalay ay ingatan ito. Kalikasan ay ating mahalin, ito ang tunay na yaman ng ating bayan. Sa gitna ng mundo na punong kasakiman, piliin namin ang buhay, hindi ang kasadala. Ating mahalin, hanggang sa huling hininga ng hangin. Dahil ang mundong ating sinisira, siya rin ang magligtas sa atin. Sa bawat punong ipinani, may pag-asang muling sisibo. Sa bawat pusong nagigising, ang kalikasan ay muling naghahari.